Batang bata, ito'y damo. Batang damo, tatlong drogang iiwasan niyo. Kung sa inyo mga kaso, dito na si Paul para magatid ng mga memes for the week. Pero syempre palitan muna natin ng memes. Gawin natin cringe for the week. Pilipinas ang lunggaan ng mga pinaka-cringe sa tao sa balat ng lupa. Kasi papahingay mo natin mga memes. Darating naman yan, di yan nauubos. Alam nyo ba ang Tagalog ng cringe ay sumukot? Para di tayo mahabol ng sa mga nagsasabi dyan palagi na nanggagaya lang ako. Sige, iibahin ko, gagawin ko na lang you sumukot, you lose. Okay, YSYL. Diba? Kasi ang dami nyo dyan na forever original. Samahan nyo ako sa isang makabuluhan na journey pupunta sa cringe Philippines. First, from Bagani. Of course, hindi na ako nagulat sa Bagani. Sige, fine. Ano to? I see. Kilala na yung kilig factor. Okay, I see. Anong ginagawa mo? Ibig sabihin may dumi ka sa mukha. Tinatanggal ko lang. So, medyo sumakit yung yung left rib ko. What the f***? Anong ginagawa mo? Sakit. Sige, fine. Okay lang, naitid ako. Gusto nila na mapalaki ang kanilang market. Sigurado naman may mga intern dyan sa Bagani set na mga bata na lagi na sa social media. Direct, ilagay na natin ito. Tigina, please. Sigurado ako walang writer yan na bata. Yan yung mga matatandang ayaw pa mag-retire. Ayaw tayo bigyan ng mga posisyon. Kaya kasi may mga senador natin, lahat mga lolo't lola na, di ba? Ayaw mamigay sa mga bagong lawyers. Lagi na lang nag-aaway mga baby boomers sa millennials. Sabi ko, sinabi din naman ako Bagani. Next, cringe. Alam mo, dati may respeto pa ako sa Bagani kasi parang tinatry lang maging parang budget Game of Thrones. Like binigay ko na sa kanila yung kumbaga, sige fine, gawin nyo na at meron tayo masisimulan. Pero hindi eh. Nasira na yung immersion ko na ito yung sinaunang panahon. Naging cringe gani. Mukha na lang tuloy sila mga taga ngayon na mayroong costume. Kasi pinanood ko yung first episode ng Pagani. Nagustuhan ko naman. Kumbaga, effect-wise, it's okay na yun eh. Kumbaga, maiire naman. Kumbaga, hindi naman siya kadiri eh. Yung mga ibon. Yung mga ibon ni Lakas. Magkakaroon ba ulit tayo ng kapangyarihan? Mukhang nga kailangan natin yung malaki mong ibon. Mga producer, basta fine, kung kumikita tayo, sige na, ipakita nyo, pasayawin nyo na si Lisa. Gamitin yung mga internet slang natin. Hanggang napapakain ko yung pamilya ko. Habang nakakabili ako ng mga mansyon, wala lang akong pake sa kalidad na inilalabas natin. Basta i-rin nyo na lang, wala lang akong pake. Hindi na pa ako sumusukot. Hi guys, kakata po kami ngayon. A little do you know by Alex and Shira. Sana kung magustuhan niyo po. Yes! Little do you know, I'm still haunted by the memories. Peace. Little do you know, Kaya isa-isang buhok, napapakayos din ako eh. Tama na! I'll wait, I'll wait. I love you like I've never felt it. Kaya sabi sa inyo, mag-aral kayo, kaya nakatapat sa camera tulad ko. Ito nagagawa pag lagi ka lang sa tapat ng camera eh. Nagiging awkward, hindi ko maintindihan. Help! Pagbigyan na natin mga bata sila. Ang mga bata ay may karapatan magbukang tanga kasi nga bata sila, inaalam pa nila ang mundo na kanilang ginagalawan. Kayo matanda na tulad ko, wala na kayong karapatan magpakatanga. So galingan nyo, mag-aral kayo na mabuti, magbasa kayo ng libro. Next! Bago ako tubuan ng tagyawat. 右のジャブ出した時に左のグロ Ba't ko nag-aano? ーブっていうのは顎の横につけないといけないじゃないですか。 Hapon! 出した時に外側行ってもう真ん中開いてしまう。 素晴らしい！それがいいパンチをなんとダウン左当たりませんパンチを繰り出すうちにとにかくもう左で Tabi! Ang gato! ちょっと待って Umayawa na, 試合 umayawa na. 終了です Oh, tapos na? もうこれ以上やってもそういうことでしょ Oh, う napaumayawa si Deiru. ダウン This is not cringe. Kala ko magiging cringe. Next, cringe, please. Jerica Garcia may
What? To my husband drank 2 sips of my smoothie. Ang sarap! Hindi nyo alam ang placenta ay galing sa uterus mo during pregnancy. So, whew, parang ako kumakain ng menstruation. Menstruation shake. Kinaka-copyright ko na menstruation shake sa mga gagawa ng cafe dyan. Nakaka-copyright na sa akin. So, pag gagawa kayo ng menstruation shake, kailangan nyo ako i-message at bayaran nyo ako ng The Tomb. Ano naman daw benefits, pero di ba, ang dami-dami mo pwedeng kainin na healthy. Bakit yung sarili mo? Bingi, sabi ko, top. Sakit. Alam mo yung itlog ko kasi parang nakaakyat na dun sa kung saan siya nakakabit. Sareng! Ayaw ko na magmahal kasi alam kong sasaktan mo rin ako. Boses pa lang niya, alam mo nang ano parating. Kasi ako mag-isip eh. Ayaw ko na magmamadali. Yes! Pag ako ay nagmamadali, mababayad ako. Pag nasa huli, hindi ako mababayad. Para hindi ako makachip in. Advance kasi ako mag-isip eh. Ayaw ko nang kumain kasi alam ko bubusogin mo ako sa pagmamahal mo. Tama! Advance kasi ako mag-isip eh. Yeah! Ayaw ko na maging gwapo kasi alam ko maghahanap ka pa na mas gwapo sa akin. Advance Ba't ako kasi ako mag-isip eh? Ayaw ko na, tama na. Pero mag-uutang ka, alam ko naman hindi mo babayarin. Advance ako mag-isip eh. Hindi ka mo siya mamali. All. That's all. Kailangan gusto kong tanggalin sa katawan ko yung mga napapanood. Pwede ko ba makalimutan yung mga napapanood ko? Parang yung channel lang, pwede ko makalimutan ko na to. From when in Manila, di pa nakakabaho gusto na umuwi. Kaka Monday lang gusto Friday na. Advance ako mag-isip eh. Kaya pinapalala ko sa inyo mga members dyan, kaya pagbutihin nyo, kasi lahat ng ginagawa natin darating at darating din sa kanila. Pag dumating na sa kanila, may pader na tayo. Okay, tayo na lang ang last line of defense. Pagdating sa kanila, wala tayong magagawa. It's in the public, okay? So, wala naman normie, ano ko lang is, wala na silang Kumbaga, basta maisalpak nyo lang yung meme, masaya na sila. At tayo, syempre, kailangan meron pa tayo extra level. Kumbaga, parang 4D chess. Hindi tayo normal na chess lang. Dapat tayo pang 4 dimension. Kailangan meron tayong depth and warmth. Ba parang menstruation. Parang siomay tayo. Well, baka may siomay na palaman yan sa loob, di ba? Advance tayo mag-isip eh. Okay, next cringe. Ano to? Awkward. Grabe kamay, tira niya yung kamay. No, please. No, wag mong gawin, kuya. Kuya, wag! Tito, wag. Yan si Tito, tapos yun yung pamangkin, yung pera. No, yung kamay. No! Alam mo, buwag isa Sid. Kung wala pa, ang mga buwag isa Sid, grabe. Ang cellphone, no? Aray ko. Ang awkward. No. Ba't parang wala lang? Di ba pwede ka kasuhan doon? Ba't parang wala lang sa kanya? Wala lang kay ate. Sanay na ba siya? Di ba kaya tao nangungupit? Oh my God, wala lang oh. 2, 1. We have commit and we have liftoff. Ang sakit sa kaluluwa. Umalis na lang siya. Help, ayoko makulo. Maibalik ko pa yung onting kumpiyansa ko sa sarili ko. Okay, kinausap ko na yung psychiatrist ko. Pagpatuloy ko lang daw to. Next, from Joseph. Dengue de action fastly. No comment, only love. Oh! No, ayaw. No. Alam mo nang magkakaroon ka ng cringe bang sinabi mo. Ang kulit nito, ha, yung mga nagko-comment sa sarili nilang video. Nice. Parang galing lang sa tita mo, no? Ay, ina-apport yung ganyan yung nakakatawa. Nakita mo na siya 2 months ago. Dinadala sa editing. Talon! Una-uno! Advance ako mag-isip.
Ayoko na. No. Ano may ginawa niya? Alam niya pwede siya maban eh. So nilagyan niya ng mga ng mga period. Kasi bawal yan eh. Sa YouTube nga, binaban yan eh. Tangina. I would know kasi dumaan ako doon. Paggawa na ng meme compilation yung mga tito-tita mo ito. Ito ang kalalabasan yung may comment sa taas, tapos merong meme fighters, mga pangalan di ko maintindihan, may mga tawag naman talaga sila. Ayoko na, pwede ba itigil ko na to? Hindi mo ito ginagawa. Sarap sa pangangatawan. From Jan Amir. Alam mo ba, dumudugo na tenga ko dahil so kasabi na tap, get, talo, nung naula. Walang awat. Okay, ginagawa mo. Advance ako mag-isip. Wala na, finish na. Bakit ako matatakot? Obvious ba? Di ba masakit sa tenga, di ba? Kaya please, tama na. Pero memorize mo. Feeling ko siya rin yun eh. Tapos, nag-grow up na siya sa mga gano'n, sumayaw na siya. At least, di ba? Meron siyang punto. From Dark Side to Mayonnaise. Nainig nyo ba yung boss ko? Nawawala na ako ng enerhiya. Okay, nawawala na ako ng gana mabuhay. Pusin nyo na. I can't do anything better than you. Kidding me? Oh my God. Cancer! Kidding me? Papansin! Ano nakakatawa doon? Naiintindihan ko ba kung gusto nila magpatawa, pero hindi siya nakakatawa eh. It's just an appeal to, to discrediting authority, ha? Dahil alam lang nila na parang wala lang silang pake, na, bad boys kami! Ang cool na ako, so dapat nakakatawa. Kaya ganyan din ako nung naban ako sa YouTube. Akala ko cool kid ako. Basta wala lang ako na channel. I'm sorry, Tito YouTube. Papakabait na ako. Guys, nakakatawa kayo. Kung sino ba kayo, pwede na kayo next comedian. Pwede na kayo gawa sa inyo yung comedy bar. Very good. So proud. Namatay si Rizal para dito. Mapanatag ka, anak ko. Hindi mapupunta sa wala ang iyong mga pagtitiis at pagmamalasakit sa bayang ito. From GMA, my favorite. Akin to. Akin sabi to eh. Akin bitawan mo. Akin sabi to. Kaanim na utos. Buntis ba siya? Nilalagyan lang nila ng intense music eh. Alam ko hindi gano'n ang tunog ng pillow. Nilalagyan nila ng effects na na pangsuntukan eh. Gamit lang yung pinag-aawayan natin. Kung gusto mo yung stroller, sa'yo na! Huwag mo akong utusan. Baba mo yan! Baba mo yan! Ikaw, bakit ha? Best acting! Woo! Tama na! Di ako titigil! Tama na sabi! Yaw ko na! Ko! Ang sakit! Hayop ka, Emma! Ikaw na naman! Talagang wala ka! Gusto niya masama sa picture eh, isang bystander. So, Anak yun mo to ha. Sasamatay sa sa picture. Ayun, boom! Easy cameo. Yung mamamatay na ang aking utak. Ayoko na. Next one. Pag tumingin ka, akin ka. Pag tumingin ka, akin ka. Almost. Yawa! Pag tumingin ka, akin ka. Pag tumingin ka, akin ka. Habulin mo na. Ayaw talaga, boy. Tumingin Sorry. ka, akin ka. Tama na. Yawa, gabi ka failed nga. May oras pa ba tayo sa isa pang cringe? I-like nyo na, wasakin nyo na bago mawasak ang utak ko kasi ayoko na ituloy ito. Ginagawa ko na to kasi mahal ko kayo. Please. Papakilike. Panapanahon ng pagkakataon. Ito ba itong mukhang to? Ito na yung mukhang nagmamakaawa. I-like nyo na. Saya na kayo? Last! Why transracial man believes he's Filipino? It's tuk-tuk. They use them a lot in the Philippines. No. Jeep. Whenever I'm around the music, I'm around the food. I feel like I'm in Saan skin. I'd watch the History Channel sometimes for hours, and nothing else intrigued me more, but things about Filipino culture. I had to make sure that it wasn't just me, because if it's just me, then there must be something wrong, or maybe I'm just It's just me, pero 53 lang kayo dyan. Gano'n pala kadali, no? Tignan nyo yung mga birth certificate nyo. Pwede ka maging citizen by birth, pwede ka maging citizen sa ibang paraan. Pero dahil isipin mo lang, so isa na akong black guy kasi isipin ko lang na black guy ako. Hindi gano'n, okay? Kumbaga naiintindihan ko na gusto mo yung kultura namin. I'm happy na proud ka sa race namin. Iba sa amin, hindi nga proud. Diba, puro yung mga tito mo na pumunta na Amerika, bumalik lang ng isang buwan, may slang na. Diba, mas Amerikano pa sa Amerikano. Very good. Pag sinabi mo kasi Pilipino ka,
sinasabi mo na you get the rights of a Filipino. Kasi syempre, from country to country, iba-iba ang mga law. For example, age of consent, iba-iba yan. So, meron yan legal ramifications to the point na magiging hindi siya effective in real world, in society. So, it's more on, nasa utak mo lang yan, kuya. Kahit gano'n pa kamahal ng isang kultura, hindi kayo. No? Kaya ako mahal na mahal ko ang Japan, pero hindi ako Hapon. At anong gawin ko, hindi ako magiging Hapon. Maging supportive na lang tayo sa ibang kultura. Pero para sabihin mo na ikaw yung kulturang sinusuportahan mo, medyo weird ka doon, okay? Please, pa-check mo yung sarili mo, kuya. Medyo may problema ka dyan. Pa-check ka sa mga psychiatrist dyan. Sigurado naman, mas mura ang healthcare dyan sa bansa nyo compared sa Philippines. Marami naman matay dito sa simpleng gutom matuhaw lang, okay? So, I'm sure kaya nyo ma-fix yan before it gets even worse. Ayan, I'm speaking in your language. I hope you understand that I am not trying to hurt you. I am just trying to help. I created the group in hopes of, getting the message out. People started to message me about, their conflictions with themselves. I believe that we all have the freedom to pursue happiness in our own ways. Nice. We can pursue intimacy with whatever partner we want. Ano ang problema sa partners eh? Pero yung race, race kasi medyo mas konkreto. Hindi siya as fluid as gender or sexual preference. Now, mali tayo dyan, boy. Pero kaunting problema sa iyong understanding of the world. Hopefully, makahanap ka ng hospital help. Sana makakuha ka ng doktor na matutulungan ka kasi pwede kang magkamali dyan to the point na pwede kang makulong. So, ilalike ko na lang to. In the hopes sana makatulong yan sa'yo. Okay, at least mayroon tayong unting natutunan dito kasi nababawasan yung utak ko eh. So sana gusto ko may madagdagan sa utak ko. Pambawi lang. So, dito na tapos sa ating Cringe of the Week. Comment nyo sa baba. Did you sumukot or did you lose? Nung huli kasi yung mga meme review ko, halo-halo lang. Meron yung reaction vids. Hindi lahat memes, hindi lahat cringe. Siyempre, pa kasi medyo bata pa yung channel. Ngayon, hanggang lumalaki tayo, meron akong mas malaking freedom na i-compartmentalize sa mga tema na. Hindi ako gaya-gaya. Okay, bago magtapos sa ating cringe video, gusto ko lang magpasalamat kay Shaira. Nag-donate siya sa akin ng good shit dollar. We are the Americans, we love the dollar. Raining the dollar. Sabi niya, wag ka na mag-shoutout. Maghanap ka lang ng maraming meme vids. Well, that defeats the purpose. Sabi ko na. Sorry, magsayangin ang pagkakataong bobo ang president. Okay, ako na magsalita dyan. Ako ay neither Dilawan or Duterte. Ako ay isang simpleng Filipino tard. Okay, basta kahit basta bobo. At syempre, maraming salamat din kay Roy, Meme Love from Tokyo. Wow, diba? Ito ang tunay na pinakamamahal ko. We have a donator from the Tokyo Desu. Isa mga pinakamamahal kong bansa. Pero syempre, hindi ako Hapon. Kahit gano'n ako gusto ang Japan, hindi ako Hapon. Okay, maraming salamat sa mga nag-donate. Kung gusto nyo shoutout ko kayo, donate lang kayo sa Streamlabs. Huwag kayo spam ng spam. Hindi ganon. Okay, ano naman tayo dito? Maging practical naman tayo. Pwede kayo mag-donate sa baba ng Streamlabs, Paulul1 ang description. Hindi nyo kailangan ng PayPal account. Kailangan nyo lang ng credit card o debit card. Ito ulit si Paulul ko. Nag-aaral ng mga kalokohan at cancer at kagaguhan sa internet ng Pilipinas. Smash that cultural incompetence. Like button. Share to your cancer friends. And of course, don't forget to subscribe sa inyong friendly neighborhood beamer na nagmamahal sa mga cancer na tulad nyo. Paulul Kun. Out. Itong damo, Exabu. At longgogang iiwasan nyo.